Welcome back to my YouTube channel mga arbitero. Ngayong araw na to ay pag-aaralan natin kung bakit nga ba ang ating mga alagang rabbit ay nanginginig. So kung bago ka lamang sa aking YouTube channel at gusto mo talaga matuto sa pag-aalaga ng rabbit, please subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga bago nating content. So pumunta na tayo sa ating rabbitan at ituturo ko sa inyo kung bakit nga ba ang ating mga alagang rabbit ay nanginginig. So ayan na. So ayan mga rabbitero, nandito tayo sa ating rabbitan upang talakayin kung bakit nga ba nanginginig ang ating mga alagang rabbit. May mga dahilan kung bakit nanginginig ang ating mga alagang rabbit, katulad ng ito ay natatakot, pwedeng na heat stroke, or may sakit sila sa ulo, or yung sa utak nila, or yung may chest, or nagulat mga rabbitero. Pag-uusapan natin yung mga dahilan kung bakit nanginginig ang ating mga alagang rabbit. First po yung natatakot. Mga rabbitero, ito ay syempre katulad rin naman ng tao. Ang mga hayop pag natatakot sila ay nanginginig. So ito yung stimulus or yun yung dahilan kung bakit yung ating mga alagang rabbit ay nanginginig. Kuwari ginulat mo, tinakot mo, or may mga asong tumatawid sa paligid at hindi sanay ating alaga rabbit, or may nakikita itong mga predator katulad ng ahas, ay pwedeng manginig ang ating mga alagang rabbit. So yun mga arbitero, number 1 po is natatakot po yung ating mga alagang rabbit sa mga nasa paligid niya. Kaya ito isa sa dahilan minsan pag ako ay nag-aalaga ng rabbit at may ibang taong pumunta sa aking rabbitan, ayun, natatakot po minsan yung aking mga rabbit, nagtatatalon, nanginginig. So ayun po mga arbitero, yung isa sa dahilan kung bakit yung ating alagang rabbit ay nanginginig. Pangalawa, ito ay isa rin sa mga dahilan kapag nakita nyo nanginginig na yung ating mga alagang rabbit at taglalaway. Isa sa nakakabahala yan sa ating mga alagang rabbit dahil pwede ito ay inaatake na po ng heat stroke. Mga rabbitero, ngayong panahon ng tag-ulan na hindi na po ito masyadong problema. Ngunit nung panahon ng tag-init, nung mga nakarang buwan, ay sobra itong panglumo sa ating mga alaga rabbit. Siguro marami sa inyo nag-aalaga ng rabbit na namatayan dahil sa panahon ng tag-init. Lalo na yung mga kids nila mga rabbitero at namamatay sila. Ito mga rabbitero ay isa sa mga iniiwasan natin, syempre, dahil devastation talaga or nakakapanglumo talaga pag yung ating mga alaga rabbit ay namamatay. So yung dahilan kung bakit sila nanginginig at pwede naglalaway ay ibig sabihin nun pwede po silang ay na-heat stroke na mga rabbitero. Kaya lagi dapat tayong alert tuwing may mga alaga tayong rabbit. Kapag nakikita na natin yung mga signs na ganun, ay agapan na natin agad dito. Pwede natin itong ilagay sa tapat po ng electric pan na may yelo. Pero dahan-dahan lang po ang wag natin itatabi bigla yung yelo sa katawan ng ating alaga rabbit. Baka magkaroon po ng shock na tinatawag or yung biglang mabibigla yung katawan ng ating alaga rabbit from very high temperature biglang low temperature. Hindi po makakompensate yung katawan ng alaga nating rabbit at mabibigla po ito. Parang katulad ng pag yung yelo ang nagbabagang na salamin, bigla mo inilagay sa malamig na tubig or hinatsan mo ng tubig, di ba mababasag? So parang ganun rin sa ating mga alaga rabbit. So extra precaution na lang po sa papalamig po ng ating mga alaga rabbit tuwing ito ay nanginginig or naglalaway. Ang pangatlo, yung may underlying disease or yung meron, example, very rare ito pero hindi naman ibig sabihin na hindi pwede ito mangyari sa ating mga alaga rabbit ay yung may brain tumor. Mga rabbitero, pag nagkaroon ng ganyan or yung pag may problema sa utak yung ating mga alaga rabbit, pwedeng silang manginig. Ito, mahirap i-diagnose or mahirap pong malaman kasi kailangan po ng mga test, biopsy, and also kailangan po ng veterinarian or x-ray para malaman po natin kung may tumor nga ba yung ating mga alagang rabbit. Ito mga rabbitero ay isa sa hindi siya common, rare siya talaga. Syempre parang sa tao rin, pwede rin silang tamaan ng
cancer. And mahirap po ang gamutan doon. Kadalasan, kapag nagkaroon po ating rabbit na diagnose, kung mahal natin, kahit po sa mga aso, masakit po sa loob, yung tinatawag nilang put to sleep or euthanasia or mercy killing. Kadalasan, ito na lang po ang huling magagawa natin kapag nangyari ito sa ating mga alagang rabbit. Bakit po, mga harbitero? Mga harbitero, syempre, magastos po magpa-check up at saka manggamot ng hayop. Pero kung mahal nyo talaga, lahat gagawin natin. Pero kung sa meat purposes lang po yung ating mga alagang rabbit, not recommended na po yung ganun mga bagay. Kasi magastos and kailangan na lang po natin ang ating mga alagang rabbit ay ipatulog na lang natin or katayin natin. Siyempre, hindi natin madadiagnose pag ganon. Masusunod pa nga pat, ito ay sobrang common naman. Kung bakit nanginginig yung ating mga alagang rabbit, ay sila po ay nilalamig. Mga harbitero, lalo na po yung mga 1 month and below po na mga rabbit. Yun po yung pinaka-prone at pinakamadalas na nilalamig or yung tinatawag na hypothermia. Lalo na panahon po ng tag-ulan, lalo na iniwasan natin mabasa yung ating mga alagang rabbit dahil pwede po silang magkaroon ng mga sakit. At yung sakit na yon ay pwede po mag-cause ng kamatayan po ng ating mga alagang rabbit. Isa sa mga sipon. Ayan, mga harbitero. Kaya parati natin chinecheck yung ating mga kulungan kung sila ba ay protektado po sa ulan. So ito, meron tayong bubungan at protektado sila sa ulan at hindi naman po sila nababasa. Check natin ito tuwing umaga, lalo na kapag katapos ng malakas na ulan sa hapon, para makasigurado lamang tayo na ang ating mga alagang rabbit po ay hindi po sila nababasa ng ulan. Kasi pag nabasa ng ulan, ayun nga sabi ko, mahirap matuyo. Lalo na pag gabi, nabasa yung ating mga alagang rabbit. Hindi po, malamig po ang panahon, yung init, syempre hindi na po masyadong mainit pagdating ng gabi. And ayun po mga harbitero, doon nadadali po ang ating mga alagang rabbit na pwede po silang lamigin, sipunin, magka-pneumonia at pwedeng mamatay. So ayan mga harbitero, yung mga dahilan or common na dahilan po kung bakit yung ating mga alagang rabbit ay nanginginig. So kung meron kayong dagdag pa po, please comment down below na lang mga harbitero. At sasagutin po natin ang inyong mga katanungan. At kung meron pa kayong ibang suggestion or may iba pa po kayong mga dahilan kung bakit nanginginig ating mga alagang rabbit para ma-educate pa po yung ibang mga tao para may dagdag sa mga susunod nating video, please comment down below mga harbitero at sasagutin natin. And pakilike na rin po and share sa mga friends. And also, pinaka-last, don't forget to subscribe to our channel. At mabuhay po lahat ng harbitero na nag-aalaga sa bansang Pilipinas at sana po ay tangkilikin ng bawat Pilipino ang karne ng rabbit as ay bagong alternative source po ng meat. So salamat sa pakikinig mga harbitero at patuloy niyo sanang suportahan ang channel na ito.